Mga tugang, good morning po sa Induga Boss. Welcome sa tayong programa. Aramon niya itong unyang pong aldaw na ninin Martes. Halipot lang po ang programa ta. Hanggang alas 11 lang kita tapag alas 11. Malaog po ang programa kan DOH. Para po sa satuya pong pagataman sa satuyang mga salud. Partikular ang itong mental health. Nagiraray po. Welcome sa programa. Petsa 5 na ngunyan sa bulang Bukan, Enero 2021. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Ako po si Mardila Daing Iba. Sanitsa. Pero tiyan. Nakabukas John. Nakabukas John. Nakabukas ang radyo mo. John, nakabukas ang radyo. Sa technical side, sabay niya ito si Jun Napolis. Mantang niyaon man mga tugang sa DCGB Social Media Department. Si Markson Madrid. Pareho ko man yan. Sanit sana. Pero malanit. Yaon man si Angel Mustaza. Ang pagbabalik ng kagandaan sa South. Diyan po sa News and Information Sunday. Bantang, siyempre sa luwa sa Mega Force Patrol. Punanta na ito sa rangkada ko mga bareta. Tamay ano lang kita. 25 minutes bago ito magpaaram. Nasa linya, Luwens, Borsi Barsena. Luwens, please come in. Partner Mar, Baray na Aga. Asina, Baray na Aga sa Gabos na mga barantabay. Sa mga dagdag pang bareta. Tinawanin medalya ng papuri kan Campo General Simeon Ola sa 27 PNP Ethics Day. Kasuhapon ang sarong personnel man kan Legazpi City PNP dahil sa ipinailing kining kabayanihan sa sarong ina na naglamar ni Social Amelioration Program Assistance kan Hulyo 28, 2020 sa Barangay Taysan, Legazpi City. Sa pakikipagpulay kan DCGB News, ngunyan na pagkaaga kay PNP Region 5 Spokesperson Police Major Malu Kalubakib, ang personal na ini kan Legazpi City PNP na mitili na si Police Staff Sergeant Pamela Ayes. Sa ginibong kaining kabuotan sa pagpa-breastfeed o pagpadudo ni sarong 2-month-old baby na nagpaparaimi ating napapagala na aluhon kan sarong ina na nagpipila sa Social Amelioration Program o SAP, kaya nahirap siya ating kinarga niya ini ating pina-breastfeed. Tinaawan man rin onra ang ibang mga pulis na nagpailing hingila sa pagiging onekto atin na marhay, atin pagpapahiling din pagiging marhay na bayani, kaya susok kaya kalubakib. Ang mga best practices na ini tinaawan ng recognition kasuhapon sa indang ginibong aktibidad atin karo na ini na naging onra kan Legazpi, iyo ining si Staff Sergeant Pamela Ayes. Yan tabi Parcel Mara mga dagdag na istorya. Ako po si Luwens, Borsi Barsena. Thank you very much, Staff Sergeant Pamela Ayo. Yan. Ng Legazpi City PNP. Tinawag po ng ano yan, medalya ng papuri. Yan. Para po naman sa iya pong ginibong lakdang man. Sabagay, tama yan ano. Yan yung istorya kan amigo ko na men uniform na pag iuba niya daang sa iyang uniforme, nakailing sa June, pito para iling niya bago siya magkaturog. Kung ano ang importansya kan uniforme. Dahil yung uniforme nga ya, pag iyan sulog ko, kadakol sa ko nasa ludo. Pag iuba ko, maglago ko sa kampo, di ko pala ugod. Basta-basta, di sa kong masaludo. Pero pag sulog ngayon, masaludo sa ko. Sabihin, parang, bako man nga permanente iyan na uniforme na susulugon mo habang buhay. But, habang tinawang ka ng oportunidad na sulog mo yan, dapat ipahiling mo sa gabos sa kagabsan. Dahil sinumpa mong tungkulin na magtrabaho ka, asin magservis sa banwaan, magservis sa mga Pilipino, dapat na tungkusan mo, asin utubon mo. Because ang sinumpaan mo is to be loyal to the flag of the Philippines, to the Constitution, and not to any individual. Iyon lang po yan, no? Para po sa mga kababayan natin ng mga men in uniform, salute sa Indopuga Boss. Bueno, mga tugang, ano na mangyayari sa to?
Sa 2021, magtrabaho. Di magparaisip ni negatibo. Di magparaisip na may COVID. Baka nung ngayon ako maulakitan, kundi magpasiguro kambuhay ta. Yan. Sabi nga ni ang kaligtasan mo, asing kang pamilya mo, nasa sa imong mga kamot. Di ba? So always practice the minimum health protocols. Tangani pong day ka maulakitan, day ka makaulakit. As day na magparalako pa yan. Ganon lang kasimple yun. Now, ngunyan kasuod ma, kada ako lang ko para text sa kuya, manong duman sa Sir Mar. Ayos pala nga itong pagnenegosyo ngunyan, ari. Pwede nga mo kaming turuan niya. Kung bako man ako na yung maturo kaan. Kaya nga ni nagapot kita ki-expert. Inapunan ta si Sir Raymond Escalante, tapi kaadalan ni Dayan sa Department of Labor and Employment, sa RTWPB, yung mga projects, anong mga pwede na mga trabaho, mga negosyo for the next 5 years. Together with anong mga courses yan, pigadalan ni Dayan eh. So yun na po takasodma, ano ang win na 2021? O nalawas baga duman, mga tugang na, ang in sa 2021 is food business. Di ba? Ayan dyan, may nadadong ka kung nagkirikiti. Baka lang ini sa monitor ko. Parang may hangin. Meron mga kasama dito. Martis patingon dyan. Ayan, food business. Saro ngayon sa in. Second, mga tugang is delivery services. Yan, may ehemplo siyang tinaw sa tuya na ngaya. Ma-report ko na ako. O, nakabukas ang telepono. Ayan. Food services. Ang delivery services. Ay, ayos na. Igwa na ngayaning. Pwede ngayang favorite. O kaya naman nga ito ngayon na pasuyo, di ba? Yung mapabakal ka ng produkto, tanganing ma-practice mo na itong online na kabos, di ba? Ma-practice mo physical distancing, as in so, dahil ma-expose, ito na sumanga nangyayari ngunyan, may anong na pong local. Kasi paano nga tabi, mag-ano na lang po tabi ka mo, magjang ka mo sa pinakaharani na negosyo center nindo, sa mga banwa, tayo na po dyan ang DTI Negosyo Center, mag-agad ka muning abiso dyan, what are you going to do? Kasi dapat, bago ka maglaog dyan, aram nindo kung anong business na laogon nindo, hindi pwedeng gaya-gaya lang. Dapat aralin nyo yan, para di ka mo maligwak. Pagkatapos, sa 29, igwa maning webinar, online seminar yan, ang Regional Tripartite Agency Productivity Board, sina si Raymond Escalante, para sa social media marketing. Ayan. Para maaral nyo, bago kayo magsimula, tasayang kung maligwak lang. Di ba? Okay. Mga tugang po ang istorya. Alin po niyan sa Luans. Nasa linya, Hans Galero. Hans, good morning. Please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa mga palantabay. Sa mga nagdag man niya itong bareta, apera sa pagkasiribot-sibot naman ngunyan para sa pag-renew kan mga business permit sa bilog na syudad kan Legazpi kan nagkapera mga negosyo. Sibot-sibot man ngunyan na pagka-aldaw ni Sir Mar, ang mga tricycle na ma-renew man kan sa indang mga prangkisa digdi sa compound kan City Hall. Ini na idingon niya na pagkaaga kan DCGP News sa paglibot-libot kan mobile unit kung sa an mga tricycle drivers pinagiin ganyar na mag-asikaso tulos kan sa indang mga prangkisa sa opisina man kan business and franchising licensing office kan City Hall Legazpi. Sa ngunyan, ang pagiromdom kan gobyerno lokal kan Legazpi sa Pangelo ti Alcalde Noel Rosal ang gabos na mga tricycle drivers na kaipuhan na mag-renew kan prangkisa nindo kay mga linya dapat natulos na ining asikasuhon dahilan sa habuman kan alkalde na ang mga ini magkawalaran ni na hanap buhay lalo pa ngunyan na presente pa ang pandemyang COVID-19. Enot naman na nagpagiromdom ang alkalde maski na ang Public Safety Office kan Legazpi nalikaya ng gad ang mga kolorum na vehikulong nagpapasada digdi sa syudad dahilan sa apera
sa iligan nga ini may mahampang pasinda posible sa magkakanigong penalidad. Sa kunyan naka-schedule o scheduling man girarayaan kada parada tangani na mautob man girarayaan magkakanigong strict health protocols kontra sa COVID-19 lalo pa kunya na dakol talagang tao ang kaipuhan na mag-asikaso kansiring na mga bagay. Aha. Okay. Yatabi, Sir Mar, ang impormasyon hari sa City Hall with Boy Mobile, Ans Galero, DCGB. Thank you very much, Hans. Duwan po niya itong istorya yan. Nakali po dyan sa luwas. Ayan, iringat na lang po tabi. At hindi na magpara patumpik-tumpik pa. As early as possible, kung naka-schedule ka, dapat umasikaso ka na tayo kang problema. Okay? Sabi ni Sir King Rinaldo, hello, Sir King. Magandang umaga. Yan. So, sinabi nga, Kampong Suy, expect kan 2020. Nagparalpak. Sa Panginoon, Jesus, kayo magpaniwala at magtiwala. Totoo yan. But then, you have to move. Halimbawa, ngunyan po na taon, ako ng 2020, dahil ka mo nakatipon lamang, dahil ka mo nakapasiguro, ay ngunyan, so mga may oras na oras kan 2020, dapat gastusin yung maigi yan. Okay? Dapat, mga tugang, ngunyan na 2021, para din na mangyari pa sa iyo, nabigla kita, dahil kita rin mako ang mga sensilyo kung ano, dahil sa COVID. Dapat ngunyan po na 2021, kung di ka mo ning dati pigsasabing target savings, dapat ngunyan, iguana ka mo yan. Okay? May target savings ka. Tapos, kung di ka nag-give ning plano ka ito sa pagbabudget, dapat ngunyan na 2021, mag-budget plan ka. And as much as possible, tanganing ma-augment mo so sweldo mo, kung yan dahil paminakasya, halimbawa, dahil nagmarakalan ng barakalon, maghanap ka ng sideline. Sideline na dahil makaka-apektar sa trabaho mo. Tanganing dahil madiskaril. Okay? Dapat, dahil ka maging unason. Magiras. Ay, sabihin wag yung kain ng kain. Ano, porque mayroon dyan, fight sana. Yung tama lang, no? Para, kasi pag nasubrang ka naman, ng appetite, health problem yan. Di ba? Okay? Ito yung number, ito yung sinasabi ko, nung ever since ka ito pa, na dapat inuton mo mga tugang ang sa imong pangangaipo kaysa sa kapritso. Diba? Always, mga tugang, prioritize the needs over your wants. Di ba? Yung mga man dapat pagkagastusan, isatasan mo muna. Unahin mo muna yung mga statutory obligation mo para di ka naliligwak, di ka na bang problema. Kung may hulugan ka, dapat igwa kang prosepesto dyan. Tubig, ilaw, di ba? Kaunting pang medisina, di ba? Pagkain, di ba? Tangani na kada bis, di ka natangan sa kisami kung sa'y ka makuha kaning panagpun. Okay? Tapos, as much as possible, dahil igwa ka na nga yung pigurlugan, minsan dahil na minatama, mangungutang ka pa, lalong ng rematika. Dahil ka nagad ka, nasa kapitbahay mo dyan, nagpa-deliver ka 85 inches na TV, mapadeliver ka mangki 100 inches. Tapos nakula ito. May problema ka dyan. Primero, dahil mo ring down payment, okay lang. O, dahil down payment, sige, kinuha mo. Ngaw na sa imo. Pero dahil mo na factor in, kung gurano ang konsumo kan sa kuryente. O, di ba? O, di, kung nadagdagan yan, may problema, diskarel naman sa budget mo. Okay. Tapos kung yan, so, bulan-bulan mong pagulog. O, di, paano na? Yan ang problema. As much as possible ka munang mangutang. Okay? Kung may pagkakataon, magbukas ka ng bank account. O, tangani na at least may mahulug-hulugan ka. Okay? Kung daiman, gibuon mo ang piga-apod yun na ipon challenge. Sabi ka mga gurang, magsugong ka ngaya. Mag-alkansiya ka. Obligaron mo ang buhay mo na mag-ipon ka oral daw. Ayan. Iyo yan ha. Pwedeng kada pwede ngaya, magitago ka ng 500 o 1,000. Maabutan kunyang kanan sarang taon, di dakol-dakol na. Di ba? Di may makukut-kut ka lamang. Ayan. Kung may kapital, mag-invest, asin mag-business, magpaturo sa mga may alam. Ayan. Huwag yung basta gaya-gaya. Okay.
Tapos, ang last but not the least, iwasan ang mainggit sa iba. Dahil ka dapat mauri, o pag nauri ka rin, mati ka. Ha? Ang tungo ni Papa Mar, do not spend beyond your means. Tama yun, Sir King, ano? Do not spend more than your income. Ayan. Okay? Magtanom nga ning di magutom. O, yun ang mga ano. Sabi nga ni Kayan, di magginugak nga ning di matigbak. Sabi ni Sir King, if adagos tangaya ang mantener, sustenir, disponer, igos nga ni, para di magtiyos. So, iyo po yan. Ang mga bagay na dapat mo niya itong tawanan ng atensyon. Huwag mainggit. Diba? Maging maingat, tanganing di madagdagan ng gastos. Okay? So, sagatan lang apudan mga tugang so mga dapat niya itong kaulayon. Medyo, ano ang oras tango niyan? Tayo ng oras tata. Nga ni po na, ano yan, makabelo kita tomorrow. Ano? Tangon niyan po, may pag alas 11, mapaaram po kita mapadagos po ang programa kang Department of Health. Okay? Para po sa indo pong mga mental health aspects or factors tangani po na mahandan ta. Tanganing di umabot duman sa punto na magaygon ng maseryosong helang o pagbasulan kan mga kapamilya. Basta magdangog nindo yan, ta very important ang mga pigya. Tuturo po diyan ka mga experts natin sa health para magabayan kita sa panahon po ng pandemya na medyo di kita nakakabuelo kay maray kihiro. May mga restrictions and then some of us may namumundo to the extent na nade-depressed, nawala ng kausap, minsan na-ignore ta sa mga kapamilya ta na ito pala dapat na asikasuhon ta. So those are the things na sabi nga ni Kayan mga tugang, mas makakatabang ang programang ini kang DOH para po sa tuya mga kababayan. Alright? So abangan po ninyo yan, taod-taod sa naman. Okay? So para po duman sa mga kababayan ta, may nag-text sa kuya, Papa Mar, may ano na ba? Nabarakas yung pasarang holiday na naman ang pighanap nindo. Ano yung holiday sa 2021? Isus per Yusuf ng mga tao. Holiday na tulos. Ay, ito regular holiday. Ano ba ang regular holiday natin? Ay, hindi. February. February na, no? February, special non-working holidays yan. February 12, because of the Chinese New Year. Okay? Kong He Wachai. Okay? Tapos February 12, February 25, yan po yung EDSA anniversary. Uy, maaga pala ngayon ng maaga ngayon ang ating mahal na araw. Ano June? Ang Monday, Thursday is April 1. Ayan. O, para duman sa mga kababayan natin yan ang mga dagdag natong information para po sa Indo. Ngunyan po na pagkaaga. Okay? Oy, congratulations pala kay Congressman Didi Cabredo, ano? Digdi sa pagkakapasar kang consolidated bills. Ibig sabihin, marami ho sila na pinagsubmit na mga iba-ibang bills na pareho ang tono na ining an act institutionalizing the alternative learning system in the basic education for out-of-school children's youth and adults and appropriating funds therefore. Okay? Dahil may pondo yan din. Napasar yan. Pinirma ng presidente. Di pa may pondo na puro pirmi. Di dire-diretso ang ALS. Okay? Madaming makikinabang nito. Dakol sinda ng mga authors dyan na nag-introduce kang batas na yan, kinonsolidate, naging House Bill number 6910. Okay? So saro po dyan si Congressman Didi Cabredo together with ining sina Romualdez, sina Saldivar, at marami pang iba. Marami sila. Sobra 20 yata ini. Mga kongresista dyan na nagano kayan. Talagang kaipuhan ninda mga tugang na iano yan. Tama gayon nga ang nangyayari. Only in the Philippines garo na sa mga nasa government internship program baga na supposed to be matrabaho sa opisina, taga-timplang kape. Sa third district iba, ikinonvert mga tugang ni Congressman Didi into
a most workable and then most fruitful na output. Dahil imbis na diyan ka sa opisina, magtaga-tortimpla ka ng kape, magtaga-tortambay ka, in-involved sa farming. Ayan, yung mga youths natin dyan na beneficiary, kaya ni po na GIP o Government Internship Program sa 3rd District, mga tugang, in-involved sa pagpapakusog kan food production and sustainability. Naon sila magtaranom. Ayan, very good dyan. Appreciated kan Department of Labor and Employment, kan ibang mga ahensya di gobyerno, partner agencies, tangani po na mas masusnila ang pagkakan. Okay? O paano, mga kapatid, iskilda na kita, dito sa programa, mga tugang. Aramon niya to. Thank you very much. This has been Mardila Daingiba. Thank you and God bless. Bye-bye. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan live tuwing Lunes, alas 11:30 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Dito sa DZGB. Usapang PhilHealth. Radyo Balagon Kaito, DCGB